Hi guys! Welcome to my channel at welcome back to my channel sa mga taong bumalik ulit sa channel ko para manood ng mga video ko. Thank you guys! So unang-una guys, gusto ko magpasalamat sa mga nag-subscribe sa channel natin guys, sa mga nanood ng video natin kahit napagtyagaan nyo siya na yung pabulol-bulol nating salita kasi bulol talaga ako guys. So, thank you sa inyo guys. So, thank you. So, kung nanonood ka ngayon guys, thank you agad yan guys. So, at kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe. At kung gusto mo maging updated sa mga video na gagawin ko, mga vlogs natin dyan, pakihit na rin yung notification bell. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay yung mga globe rewards na nare-receive natin once na magpa-load tayo, 'di ba? Once na magpa-load kayo guys, magte-text sa'yo si 4438 na naka-receive nga tayo ng naka-earn nga tayo ng globe rewards. So para saan nga ba ang globe rewards at paano natin ito ma-claim guys? So yung iba sa inyo alam na to na kung paano nila ma-claim yan. So, sa mga hindi pa guys, so, mag-download lang kayo ng Globe Rewards apps guys para mas mabilis nyo ma-redeem ang mga Globe Rewards points nyo guys. So, at sa Globe Rewards apps na yun guys, pwede nyo rin i-transfer yung Globe Reward points nyo kay GCASH guys. Yan. So, mag-share screen na tayo guys. Tara. A few moments later. So tara, tuturo ko na sa inyo paano natin makiklaim ang mga Globe Rewards points natin using our Globe Rewards apps. Yan guys. So kung wala pa kayong Globe Rewards, so download nyo lang kay Play Store guys. So ako meron na kaya buksan na lang natin. Yan. Mga basic info lang naman ang hihingin sa inyo ni Globe Rewards once na mag-sign in kayo guys. Mag-sign up. Yan. So ako guys, wala na akong points kay Globe Rewards kasi lagi ko siyang kiniklaim through GCash guys. Yan. Nare-redeem ko siya through GCash. So tuturo ko nga sa inyo paano yun. So guys, dito guys, makikita nyo agad kung anong pwede natin gawin sa mga Globe Rewards natin. So, pwede natin yan ipang-load dyan. Oh. Pwede natin ipang-load. Yan. Ipang-load dyan. Oh. Pwede natin ipang-load guys. Pwede rin natin yan i-redeem through GCash guys. So ako guys, back lang tayo guys. So ako, yan. So dito ko siya nire-redeem mo. Yan, sa all rewards, view all nyo lang. Ayan, click nyo lang yung view all. Yan. Then makikita nyo dito yung raffle, globe promos, donate, digital voucher, shopping, dining, o pwede pa tayong kumain, travel, and entertainment. So ako guys, ang gusto ko kasi i-redeem kay GCash eh. Yan. So, i-click nyo lang tong digital voucher. Yan. So, makikita nyo na dito guys. Yan. Pwede pa rin, oh, dito rin pala, pwede rin tayong mag-redeem ng mga pagkain guys. O, di ba ayos? Sa Jollibee, pwede. Yan, oh. Ang dami. So, ako guys, gusto ko is mag-redeem ako using GCash. Yan. Nabubulol tayo guys sa S. Bulol ako sa S eh. Yan. So, hanapin nyo lang guys. Hahanapin nyo lang. Ay. Back lang. Hanapin nyo lang yan guys. Yan. Nasaan na ba yun? O ito. Yan. Tapos kiklik nyo lang yun guys kung anong napupusuan yung GCash na amount guys. So ako 30. Yan. So ngayon guys, i-input nyo lang kasi may lalabas dyan. Input your your GCash number. So i-input nyo lang dun guys. Then magte-text na sa inyo si 4438 kung successful na ang pagta-transfer natin, ang pag-claim natin ng pag-redeem natin ng Globe Rewards yan, guys. Ako bulol kasi talaga ako, guys. Pasensya na. So, ako guys, hindi ko na ma-redeem yan kasi wala na nga ako enough balance, guys. Ba zero na yung akin. So, guys, so parang 3 working days yan, guys, bago pumunta sa sa GCash nyo, guys. Arawin nyo yan, guys, na claim lang kayo ng claim para maubos yon. So, ganun yung gagawin nyo guys. Sundan nyo lang yung mga ginagawa natin. Balik na tayo sa ating camera. So ganun lang ang gagawin nyo guys. Sundan nyo lang yung share screen natin guys. So makukuha nyo na yung mga Globe Rewards points nyo guys. Yun. So thank you guys sa mga nanood guys. Thank you guys. Sa mga manonood pa lang. Thank you guys. Yan.
So, thank you guys and God bless. Have a good days ahead guys. Thank you very much yun. So, kung may mga comment and suggestion kayo guys, comment nyo lang down below dyan sa comment box natin. At kung gusto nyo guys magpa-shoutout guys, comment nyo lang yung name nyo guys. Sa shoutout ko kayo sa next video natin. So, thank you. Bye-bye!